Kabalo ka kung sa'y pinakalisod. Kanang basahon mo ang hindi mo masabtan ba. Karason nga ang Tower of Babel wala nag-succeed kay ang mga tao wala nagkasinabot. Ay gihatag sa bangkong papilis. Ako ning adtuon. Pero ang nakapan numbers naman. Nga, kasabot ka na. Ha? Kung sa may pasabot na nabi, aman lo na nabi. Challenge na ko karong adlaw nga ako ning adtuon. Wala na. Ma-English ani. Maglisod man kanya pistot na eh. Wala interesting ani nga video. Alam ko'y kwaon. Fresh na fresh. Siyempre, kahumot. Kinanglan tagrilo kaysa Macau. Bisag alas 7 na sa gabi hayag pagyapon. Wala tong dalon. Siyempre mag-vlog ka, magdala kang camera. Bus card. Inchikwakang na address. And susi. So akong gibuhat naman ni kaila Chinese nga teacher, ipa-translate nako sa kung saan nga address, then i-search nako sa Google diri sa dati. Mo ni siya ang video nga akong i-insert na gibuhat nako using only GoPro Hero 4 and daily vlog kay murag nag-narrate ko sa story sa about sa akong life diri sa Macau sa isa lang ka adlaw. Chris Magyuso and mo tong mga video, sample videos na akong gihimo. I hope inyong i-subscribe kay hinamigo ra man ako agyapon ko. Pero ang main purpose na ko ni is makita na ko sa inyo ang akong artist side through filmmaking, video editing, and creation of content nga nang may makatunan. Tanawa lang to mga previous nga videos na akong ipakita sa inyo ha. Ano siya nga sequence nga akong idugang sa akong clip para masabtan ninyo nga dari nindot kayang transportation to easy access lang. Tuluan ta mo sa kayo bus din sa Macau para hindi makanim. Kaning pula pasabot sila na yung location. Do you know where is this address? Oh, dito. Here? Yeah. Can I have? Is it yours? Oh. Because usually we will have to check the credit card details. Oh, I have the credit. Yes, nadumduman ra gyud. Okay. Dirt if not. Okay. Very nice, thank you. It's for my vlog. Oh. Thank you, Pangyaw. Oh, nice. Got it! Beef pepper rice. Cái này mới lại cả. Which one? Additional. If we add this cheese, $3. Or $8. 68. Okay. Thank you. Okay, other one. Okay.
Beautiful. Bye. See you on my next video. Yes. And I'm back with my mission accomplished. Pillow.